So, in this tutorial, ituturo natin kung paano mag-create ng sariling image uh, using iCafe Disless. So, maraming nahihirapan sa procedure na to. So, ito na yung chance nyo para matuto. So, ang kailangan ko lang is hit nyo yung subscribe, syempre. Click nyo yung notification bell icon para updated kayo sa mga bagong tutorial na i-upload ko. Then, share nyo yung mga videos natin sa so, Facebook. Okay. So, first thing to do, syempre, dapat meron kayong newly format na OS. Ayan. So, example, ito, newly format, malinis sya. Ayan. Kapo format lang. Yo. So, wala pa syang nakalagay na application. So, second thing to do, syempre, dapat meron kayong software. Para makagawa kayo ng image. So, dapat fully configured na yung diskless nyo sa server. Bago kayo gumawa ng ganito. Okay. So, wala pa tayong image. Okay. Pilit muna natin to, Ayan. So, dapat okay na yung diskless nyo sa server. Bago nyo gawin yung upload. <clears throat> procedure or creating image using iCafe 8 less. So, kunwari meron na kayong newly format then ready to go na So, dapat, nakaredy na dapat may space yung image disk nyo dapat walang laman dyan Okay? So, ngayon, mamaya lalagyan natin ng laman kung paano ba gumawa ng image So, kunwari meron na tayong newly format. So, dapat walang ibang application na naka-install pa dyan. So, in short, malinis pa siya. Then, extract natin yung files natin. Ayan. So, kapag meron na tayong files, <coughs> kailangan natin i-install yung mga <coughs> redist. So, requirements yon, precise yon para gumana yung upload tool nyo. So, ito yon. Install muna tayo. Ayan. So habang waiting tayo, subscribe nyo na to. Click nyo yung notification bell icon para updated kayo sa mga bagong tutorial na i-upload natin. Then, reminders, huwag nyo i-skip para mas madali nyo matutunan, makuha at magets yung tinuturo ko dito. So, pwede itong procedure na to Windows 7 o Windows 10 importante, meron kayo nyan, yung mga files na to, bago nyo gawin yung pag-upload ng image or bago kayo mag-create ng image sa this list nyo. so kapag okay na yung application <coughs> na precise nung upload tool na gagamitin nyo, magiging successful yung <coughs> pag-create nyo ng image sa mismong diskless server nyo. So, marami na hihirapan sa procedure na to. So, papakita natin kung paano yung tamang procedure. So, hindi lang to basta-basta installation, ganyan, ganyan, ganyan. So, share natin yung videos sa mga, ano, mga idol. Okay, mga idol ko dyan. Salamat sa panunood. At saka, patuloy nyo supportahan itong channel na to para mas marami kayo matutunan. So, pag ano na, okay na yung mga application, <coughs> na double check natin kung nasa control panel na. So, importante na meron itong mga files na to or yung mga release na to sa so, hindi gagana yung pag-upload nyo ng image kapag wala ito. So, nag-finish. Tingnan natin sa control panel. Okay. Ayan, kumpleto na siya. So, dapat kumpleto muna yan. Second thing to do, dapat naka-off yung firewall. Ayan. So, naka-on pa kasi newly format. So, off na natin. <coughs> Then, i-off nyo yung sleep sa power option. yan dapat naka-off. Okay. Pag okay na yan, kailangan na natin yung files. So, first thing to do is ini-install muna yung upload tool o yung requirements prerequisites ng pinaka main upload tool ng this or iCafe this list nyo. So, syempre, run as administrator, huwag kalilimutan sa compatibility. Then, install nyo muna ito. Naka-incheck yan. So, sundin nyo na lang yung procedure kung paano ko ginawa. Ayan. Then, hintayin siya mag-totally load. So kapag na-install na to, uncheck natin muna ito, then click finish. Then may lalabas na ganito. So kapag hindi pa naka-install yung mga application or disk, hindi to gagana. So ngayon, install natin. Kailangan ng DirectX runtime. Hintayin niyo lang matapos. Okay. So skip na natin to kasi meron na tayo niyan. Then, maglo-load itong uh, application ng upload tool nyo. Then, skip nyo lang. Input nyo kung ano yung IP address ng server nyo. So, ako ang ginamit ko sa server, 192.168.1.200. So, make sure na tama. So, para sure, i-check nyo muna doon sa server nyo, CMD, or doon sa LAN card ng server nyo, kung ano yung IP address na ginamit nyo, or yung static IP na ginamit nyo. Then, click lang natin yung IP address then next then ibe-verify niya kung ano yung IP address. Kapag tama yan, ibig sabihin magpo-proceed na kayo sa next. So, kapag okay na to, ihingian niya kayo ng reboot. So para magtake effect yung ginawa nyong installation para sa upload tool ng business niyo, click niyo yung reboot. So hintay natin matapos yung pagre-restart. <clears throat> so, pwede yung procedure na to Physical PC or client PC Physical Pwede rin yung virtual box So, ako madalas akong gumagawa ng mga image na ganito Using virtual box <clears throat> So, medyo kabisado ko naman na to Kaya, okay lang sa akin Pero, advice ko doon sa mga beginner Mas maganda gumamit kayo ng physical PC Kung gagawin nyo tong procedure na to Para, wala kayong error na may experience Ayan. Sa so, tamang waiting. Pero pagka physical PC yung ginagamit nyo yun na ganito, mas mabilis mag-reboot yung client. Ano? So, kapag okay na yon so first restart natin, may mga maglo-load pa dyan or may mga lalabas pa dyan na auto -run. So, ang gagawin nyo, ignore nyo lang yon <clears throat> hanggang sa lumabas na yung pinaka uh, game menu, built-in game menu ng iCafe 8 Disless. Ayan, parang ganito. Yan yung sinasabi ko. So, once na okay na to, minimize nyo lang ito. Then, proceed nyo yung Windows. Then, kapag nasa Windows na kayo, <clears throat> gagawin nyo, hindi pa gagana yung upload tool nyo. So, ang gagawin nyo, punta muna kayo dun sa location. Right click dito sa may lalabas na icon, di ba? Yung parang cloud. <coughs> right click, open file location. Once na okay na yan, nandito na kayo sa location ng pinaka-upload tool nyo. Pupunta kayo dito sa folder na client tool. Then, open nyo yung config.ini. Okay? Then, change language muna into English gawin yung en then x save nyo so kapag okay na yon na english nyo na kahit anong gawin nyo dito hindi pa gagana yan run as administrator hindi gagana okay so once na okay na to naging english na ang default username ay ang default password ng server is 1234567 okay ganun lang kasimple So, try natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. So, tignan natin kung maglo-load siya. So, ito yung procedure paano makapag-upload. Okay? So, click new. Then, input natin pangalan uh, i support creating image so hindi siya pwede nang mahaba yung file name. So, click lang natin ISO 4. Then, may lalabas na ganito. Dapat naka-check ito. Uses per file format. Then, confirm. So, kapag ganyan, fail to create image, ang gagawin nyo is, ika-cancel nyo. Okay? So, hindi kayo makapag-create ng image kapag ganyan. So, meron tayong third party program na ginagamit. Quit muna natin to. Kahit na-install nyo na yung unang procedure natin, may pangalawa akong ginagamit. So, ito, Windows 7 and Windows 10 Upload Tool. Ang gagawin nyo is compatibility muna. Change nyo into Windows 8 or Windows 10. Ayan. Kapag okay na yan, pwede na natin i-install yung upload tool. So ter third party to para mag-success yung pag-upload natin ng image. Right click, run as administrator, install natin. Then click i. Then yung default uh, folder, wag nating papalitan. Dapat naka-default lang, then click i or install. <coughs> so may lalabas na icon sa desktop, eto yon. Then, hihinga niya tayo ng reboot. Click natin yes. Ayan, para mag-reboot. So, ganyan yung tamang procedure kung paano gumawa ng image using iCafe Disless. So, yung kaninang in-install natin, yung unang in natin is yun yung original na upload tool ng pinaka ay so meron tayong ginamit na third party program para mas maging effective kung mapapansin nyo na try natin yung original nag fail yung pag upload natin Okay? so tatry natin dito sa procedure na to using my third party program kung magiging successful yung pag upload ng image sa mismong server or pag create ng image ng iCafe Disless. <clears throat> so, hintayin natin mag-load. Dapat totally load muna. May pa dyan na game menu para maging successful. So, ito yung third party program natin. Nasa desktop na. So, pag meron na tayo nyan, ilocate natin yung pinaka-folder. Minimize muna natin to. Ayan. Ilocate natin yung pinaka-folder. Right-click. Open file location. Then, eto yung pinaka-folder ng third-party program natin. Ayan. iCafe 8. Then, sa loob nyan, may, may upload tool na folder. Then, click muna natin yung config.ini change natin into English en then save once na okay na yan yung uh, pinaka upload tool right click muna natin change muna natin yung compatibility kung Windows 10 Windows 10 ang gagamitin natin ayan make sure na naka check itong run as administrator compatibility pati sa baba pati yung uh, settings for all, for all user ganun din dapat para hindi tayo magka-error. Okay. So, try na natin mag-upload. <coughs> Right-click, run as administrator, syempre. Huwag kalilimutan. Default, user, uh, default password ng server is 192, uh, 123 Then, hintayin mag-load. Click natin yung image. Tignan natin kung makapag-upload na tayo pangalan uh, create image iCafe cafe yeah then click confirm then check natin or i-click natin yung start upload then click okay then hintayin natin matapos yung pag-upload. Tingnan natin kung magtutuloy siya. So, sa procedure na to, dapat hindi ginagalaw yung mouse or ano. Kaya nga dapat naka-turn off yung sleep ng pinaka-client PC na gagamitin sa pag-upload ng image. So, ayan. Kung makikita nyo, naglo-load na. Ibig sabihin, successful yung pagkaka-install natin ng third-party program para sa upload tool. So, sa mga nahihirapan dyan, eto na yung nyo. Pa-isuportahan yung YouTube channel natin. Pakishare. Pakihit nyo yung notification bell icon para updated kayo sa mga bagong tutorial na i-upload natin. So, while waiting, hintayin natin matapos itong pag-upload. <clears throat> Once na nag-loading na, nag, uh, nag na, may kita natin yung kulay green ibig sabihin magiging successful na yung pag-upload natin. So, hintayin natin matapos to. Usually, uh, tumatagal to ng mga 5 to 10 minutes. Depende sa taas ng specs ng gagamitin niyo, or depende kung <coughs> nakagigabit kayo. So, reminders, make sure na nakagigabit lan yung gagamitin yung client sa pag-upload ng image or pag-create ng image. Medyo mabagal siya kapag ka 100 Mbps lang yung speed nyo. Pero pag 1 GB or 1000 Mbps speed, yung LAN card na ginagamit nyo, <coughs> mas mabilis ang pag-upload. Make sure din na nakagigabit yung hub switch nyo. And make sure din, syempre, importante, na nakagigabit din yung LAN or LAN card ng server nyo. <coughs> so, marami tayong tutorial dyan. Pa-check nyo lang yung mga videos natin dyan keep on sharing keep on support para ganahan tayo sa paggawa ng mga usable tutorial dito sa channel natin so advice ko na lang na no skip para mas madali nyo maintindihan, matutunan at makuha yung mga tinuturo ko dito Ayan, malapit na siya matapos. So, unti-unti na lang. So, dapat matapos niya itong procedure na to. Iwasan nyo maggalaw-galaw yung mouse or mag-click-click para walang error or hindi ma-interrupt yung pag-transfer ng files or ng image dun sa mismong server nyo. So, yan. Unti na lang. Matatapos na siya. So, dapat lumabas dyan. Success. Dapat hindi siya mag error Kapag success yung lumabas yan, congratulations. Ibig sabihin, naagawa na kayo ng sarili nyong image. So, huwag nyo kalilimutan sundin yung tamang procedure para hindi kayo magka-error. Huwag nyo kalilimutan na gawin yung tamang step by step na tinuro ko dito. As long as makukuha nyo yung step by step na tinuro ko dito, magiging successful ang paggawa nyo ng image dyan. So, finish. Mag-finish na siya. So wag nating kalimutan suportahan itong ano natin. Channel natin para sa mga bagong uploads, bagong gawang mga tutorial na hindi nyo pa nakikita dito sa mga ibang tech na gumagawa ng ganito. So suportahan natin. Click natin lagi yung subscribe at saka notification bell icon. Paki-like yung mga videos natin dito. Paki-share natin sa mga friends natin. Invite natin yung mga friends natin para mas tuto sila. Konting support lang mga idol para ganahan tayo sa paggawa ng mga ganitong tutorial. <coughs> so hopefully natutunan nyo nakuha nyo yung tamang step <coughs> then kung may mga request kayo uh, nasa description yung <coughs> step kung paano gumawa ng request mga tutorial so salamat din sa ano nag request nito kanina agad niya nag-request kanina, nag-text na ito yung gagawin. So, pinagbigyan ko siya sana. Pagbigyan nyo rin yung mga on-team procedure kung paano tayo gaganahan sa pag-upload or sa mga pagbigay ng mga tutorials dito. So, yun lang naman ng sa akin. So dito pagpatapos na siya medyo matagal na yan kasi iko-compress niya lahat ng files na galing doon sa client PC na ginamit nyo pang-upload ng image. <coughs> konting tiis na lang tingnan natin kung ano ayan uploading finishing soon please wait okay konting tiis so actual tutorial to para mas madali niyo maintindihan <coughs> okay, onting-onti na lang, onting-onti na lang. <coughs> Ito yung matagal yung sa manifest na part, ayan. Pero mabilis na, nakagigabit lang naman tayo la gigabit hub na gigabit server so matatapos na siya unting-unting -unti na lang Ayan. <clears throat> so check natin kung napunta ba siya sa image disk natin. So dun to da derecho. Ayan, exporting registry na. Iyon. So nakita nyo Successful ang pagkaka-upload natin ng image So inabot siya ng 11 minutes And 8 seconds So kapag in-okay nyo to Magre-restart yung pinaka-physical PC Or virtual client na ginamit nyo sa pag-upload ng image So okay natin Then check natin kung nasa image disk na yung binato natin na image <coughs> so yeah, rebooting. So, pwede tong gawin yung procedure na to. Reminders, physical PC o kaya virtual box method, walang problema yan. <coughs> as long as nasunod nyo yung tamang procedure, yung ginawa natin dito, ibig sabihin magiging successful yung pag-create nyo ng image sa iCafe 8 listless. So, again, yung mga magre-request dyan, follow nyo yung procedure na sa description And <clears throat> okay, success on the either, so check not them. Punta tayo sa game disk. Ay, sa image disk. Ayan. Ito yung pinaka-server natin. Tingnan natin kung nandito rito na. Yun. So, nandito rito na siya. Okay. So, total size niya is umabot ng 7.22GB. So, again, salamat sa panunood.